So ngayon ay nandito na kami sa Malagikay Waterfalls. Tingnan natin kung maganda ba yung falls nila doon. Kung nahuhulog ba yung tubig. Baka kasi hindi nahuhulog. Tapos na kami mag-beach. Oo. So, mag-falls naman kami ngayon kasi Doon kami magbabanlaw. maganda yung tubig ngayon dun sa beach. Maraming budol. Tapos, maraming mga namang dagat na makati sa katawan. Super katin mo, no? Mas makati pa kay Angel. Na mag-falls na lang. Total, malapit lang naman siya dito sa pinunta namin na dagat. Malapit lang naman siya. So, nag-decide na kami na. Ayun, lumipat na lang dito para mas malamig lang. Makaligo kami ng maayos. Tama ba? Tama. Nafe-feel mo bang maraming ohms dito? Parang nararamdaman ko. Naramdaman mo yung bang hininga? Dahan-dahan tayo mga kae kasi nga madulas. Tsaka maputik siya. Ano? Maputik. In Tagalog? Malusak. Nabalikan. Ano yun? Narinig mo ba? Laban. Laban na ng mga viewport. Yan. So, dadaan ka muna sa daanan of course. Sa butas ng Karayom. Mga 15 kilometers po yung ano dito. Ay, maraming tao. In English, In English, many, there can be in the many to the people. oh, yes, many halamang dagat. Welcome to my channel, Animalistic Channel, 500,000 subscribers. Please don't forget to subscribe my channel, Animalistic Channel. Thank you. Nagsubok sa mga kanina. Sure. Sarap naman ni Coco Martin. Yan guys, mga ka-A, nandito na kami. Bago ka pumasok mga ka-A, ay dadaan ka muna sa Mga sex bomb girls. sa mga sex bomb girls. Okay, kilala natin yung mga sex bomb girls. Okay. Ito po si Mia, sex bomb Mia. Sex bomb Rochelle. At si sex bomb Jopay. Lahat sila ay tanggal na sa ABS-CBN. Ay, hindi pala ABS-CBN, GMA. Pero nandun si ano, yung leader nila. Nandito yung tatlo. Si Chocolate. Si Chocolate biglang buka. At dahil tawang-tawa ka, wala na kaming entrance ate. Oo. Shoutout naman kayo sa channel ko. Libre na lang yung cottage. Libre na lang yung cottage dahil shoutout kayo sa channel ko with 5 million subscribers. Tapos dudumugin to dito ng mga tao dahil nasa channel ko na. Magkano yung Charot. 20,000. Wala na.
Pwede wala kang palito. Dahan-dahan lang kasi mabigat. Hello mga ka-A! So ayan na nga, tapos na kami mag-swimming dito sa Malagikay Falls. At ngayon ay nag-prepare na yung lahat para umuwi na. Pero, hindi pa siya natatapos yung kasiyahan namin dahil mamaya may part 3 kami. So again, huwag kalimutang i-like, subscribe, share. Huwag yung i-skip yung aking mga ads. Thank you! See you in my next vlog. Bye!